tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego! Diego! Go, Diego, go! Magandang tanghali. Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido, isa po ako sa mga nanay na hindi masyadong marami ang budget. Nakakaloka lang po na kapag ka may mga presentation, group assignment at group work sa school, kami pong mga wala masyadong budget, laging talo dun sa mga bida-bida. Paano po ba magiging fair ang lahat? Thank you, Tambalan. God bless. At sana bago matapos ang taon, makapag-alay ako. Ayun ang gusto namin. Pero bago lahat, disturbed talaga ako kasi ngayon, Ano? sa pormahan ni Nicole, mabalahibo. Sabi nga ng anak ko, are you a chicken? Mabalahibo po yung suot niya ngayon. Mabalahibo. Oo nga, no? Nakakaloka talaga yung mga outfitan ko. Oo, yan yung mga head turner. Ayoko sana pansinin pero yung utak ko. Anong nakita mo sa ostrich? Is ka baka ostrich parang today? gano'n, kulang ka na gano'n. Kulang na lang sa akin tuka, di ba? Tapos magtataka ako kung bakit may mga taong nai-intimidate sa akin. Anyways, isa akong chicken for today. Oh. Yaman din lamang na yung tambalanista natin na nagtatanong tungkol sa mga group presentation. May presentation kasi ako today. As a chicken, di ba? And as an ostrich. Okay, ano yung issue nito? Alam mo, actually, ang issue talaga kasi dito, ang mga gumagawa kasi ng mga project ay yung mga nanay. Sabi nga, ang labanan ay lalong-lalo na ng pandemic. Pagalingan ng kasi syempre hindi mo na masyado ma-monitor dahil online. So pagalingan ng nanay na sumasagot, 'di ba? Yun yung problema. Pero alam mo, ito lang yan. Ganun po talaga. Ang buhay po ay hindi talaga patas. Totoo yan. It's unfair. Ganun talaga, hindi talaga siya fair. Tapos kahit pilit mong i-fair at alam mong magaling ka, talagang sadyang kung hindi para sa iyo yung mataas na grade, hindi para sa anak mo yung mataas na grade, hindi talaga parang si Atisa Manalo. 'Di ba? Alam na natin sa puso nating lahat na napakaganda ng kanyang sagot. Sobrang handang-handa talaga siya kasi ito yung final stage na gusto ni Atisa Manalo, the Miss Universe stage. At alam natin na prepared siya, ready siya. At talagang laban na laban. Hindi, apelido niya pa lang eh. Manalo, diba? Dapat manalo. Pero bakit hindi pa rin siya? Diba? Kasi sadya talagang hindi meant to be. So ganun din pagdating sa school, ganun sa lahat ng oras. Na kahit na itinodo mo, alam mo ikaw yung pinakamagaling. Maski naman sa singing contest, lahat kayo magagaling. Alam mo na mga talagang yung birit mo, flawless. Pero bakit hindi pa rin ikaw yung nag-champion? Ganun talaga. Well, we may see it na unfair kung minsan kasi tumitingin tayo sa optics. Pero kung titingnan mo, may iba-iba tayong mga yung kung saan ka talagang yung nag-excel. Oo, di ba? Kagaya lagi ng kinikwento, bihira kasi magkwento to si Nicole. Minsan lang. Kung may kaibigan siya na halos sabihin mo na perfect na lahat pero mabaho ang paa. Wala akong maipintas talaga sa kanya. Pero Diyos ko po, alipungahin. Gandang babae, daming ulipunga. Diba? Kasi iba-iba ng strength. Yes. Ganyan. So I guess, tsaka alam din naman ng teacher yan. Kahit pa sabihin mong
ginalingan ng nanay, kunyari project, ginalingan ng nanay, for example, yung costume, o kaya yung sinasabi ng nanay na to na wala kasi akong budget, kaya siguro hindi ako mananalo or hindi mananalo yung anak ko. Diba? Una sa lahat, nanay, hindi ikaw yung dapat manalo, dapat yung anak mo. Correct. Alam din naman ng mga teacher yan kung kung sino yung dinaan lang talaga sa may pambili versus dun sa mga may pinaghirapan. Kaya nga, ako ang nanonotice ko sa mga, kunyari sa mga assignment, kunyari ina-assign ng mga teachers, particular subjects na kailangan naka-costume. Ang laging sinasabi din nila doon, you don't need to buy. Kung ano yung meron dyan sa bahay ninyo. 'Di ba? Kaya lang hindi rin naman natin mapipigilan yung mga iba na gusto, may una na may pambili sila. Pangalawa, minsan sugat ng kabataan correct, din ng nanay. sugat ng kabataan. Or, alibawa ako, katulad ko, hindi ako magaling sa DIY. Yan. So, magaling ako mag-add to cart, di ba? Magaling ako mag-add to cart. So, yun yung, sabi nga ni Jegs kanina, kanya-kanya tayo ng strength. May mga iba na ang strength nila is pag DIY ng costume. Bigyan mo lang siya ng kumot, bigyan mo lang siya ng panali, makaka-create ng gown. Minsan may iinis ka rin din sa mga tao yan, ano? Correct na parang ano ba naman, walang ginastos, pero pang malakasan yung labas, di ba? Ang galing ng output kasi may mga tao talagang ganun. At may mga taong katulad ko, hindi ako kasing creative na gumawa ng mga ganyan na siguro kung pwedeng bumili, tapos kaya naman, tapos magagamit ulit, or mapapamana. Ako, yun yung lagi kong thinking di, bilhin na lang kaysa ma-stress pa ako, kaka-DIY, tapos hindi naman ako marunong. Kasi, so, kanya-kanya yan. Ang problema po sa amin, sa kagaya namin ni Nicole, andun yung yung iniisip po yung creativity concept, na dapat eto, pero pag in-execute na, wale. Parang katulad ng Jegs, yung ano ba yung sa TV noon, yung Art Attack. So, pagka nakita mong dinodrawing nila, parang ang dali-dali. So, ikaw, in your mind, gagayahin ko to. Nung ikaw na nung hawak mo na yung pangkulay, nung hawak mo na yung Crayola, nung hawak mo na yung pencil, hindi mo na itawid. Pero ang ganda ng pagkapintas sa utak mo Talagang hindi yung lang, execution. correct, hindi lang naitawid talaga dun sa kamay, di ba? So, kasi nga, kanya-kanya tayo ng forte. So, wag ka masyadong ma-down, mami, kung halimbawa ganun. Kasi, ba't yung iba, porque may pera sila, nakakapag-produce sila na mas maganda. Sila yun Yun yung strength nila financial. Maaaring ang strength nila financial kasi alam nilang doon na lang sila makakabawi. O ikaw, for sure, yung anak mo, may iba din namang strength. Ganon. Para lumutang yung creativity kung minsan, huwag kang titingin kung kung wala ka. Yan. Kung ano lang resources na meron ka. Correct. Then kung minsan na-discover mo, ay, kaya ko palang gumawa ng ganito. Tama. Tapos, ang maganda dito, parang mapaproud ka din talaga sa sarili mo kasi nakapag-produce ka ng ganyang klaseng output. Correct. Nala, hindi ko akalain na mula sa kulambo makakagawa ako ng gown, di ba? Yung mga ganon. Actually, ganyan na ganyan yung nararamdaman ko. Bakit? Nung nag-costume tayo dito. Bakit? Kasi yung iba, di ba, nagpa-makeup, gumastos. Ako DIY. Pero wag ka DIY, pero yung look na gusto mong ma-achieve, na-achieve mo. Kahit papano, 'di ba? Ako talaga wala Yun. Tama, wag na tayong lumayo. Ako talaga alam kong wala akong talent sa pag-create ng something. Parang in my mind, ito yung gusto ko. Pero alam ko sa sarili kong hindi ko siya magagawa. Pero ang alam kong strength na meron ako, may mga friends. PR. Libre din. Correct. May mga friends tayo. So dahil may mga friends tayo na pwede nating lambingin, 'di ba? Yun yung strength ko. So naitawid. Ganon. So ganon lang talaga. Hindi talaga patas Totoo 'yun. May mga iba na may pambayad, may mga iba talaga na walang pambayad. Anong gagawin natin? Magpapa-victim na lang, magpapa-bully or porke mahirap kami, magpapaawa. Wala ka mapapala dyan. So dapat laban na laban ka lang lagi. Ayan, mami, nakakuha ka na ng idea. Isa sa mga resources mo yung PR, yung friends mo. Totoo. Diba? Magtanong ka sa mga kumars. At saka alam mo, kung mabait kang kumars, madali kang pahiramin. Correct. So, tama ka dyan sa sa PR na yan. I'm sure dahil nagfe-Facebook ka, dahil kung active ka man sa social media, makakita ka ng kumars na gumamit ng ganitong klaseng costume o kaya ganitong klaseng props. Pwede
mo nang kumabait ka at ma-PR ka, sasabihin mo, Kumars, may nakita ko na parang ginamit ng anak mo, baka naman pwedeng hiramin. Mga ganon. O di kaya, Mars, may laban yung yung inaanak nyo. Yan. May bida-bida dun eh. Tulungan nyo naman ako. Payag ba tayo na matatalo yung inaanak mo? Ganon. Susulsulan mo yung mga kumare mo. Ay, hindi! Di ba? Yung mga ganun. And ako, para sa akin yung taong ma-PR o yung taong ganyan, ay yung taong mabait. Kasi kung masama yung ugali mo, wala makipagkaibigan sa'yo kahit anong PR mo pa. Correct. May isip pa nila, bala ka matalo yung anak mo. Ano ngayon, masama kasi ugali mo, di ba? So, ganun lang yun. At ang mabuti lang dito is, ma-push mo lang din yung anak mo to still join. Wag na sa'yo manggagaling yung kahinaan ng kalooban. Kasi mas lalong manghihina yung kalooban ng anak mo kung yung mismo mga magulang wala nang believe sa pwede nilang maiproduce. Tama. Okay lang yan. It's not all about money. Promise. Alam mo, sa totoo lang, yung mga may pera, kasi yun yung strength na meron sila. Meron kasi silang pambili. O ikaw, wala ka mang pambili, meron kang PR skills, o kaya meron kang creativity, o ganon. Ang purpose naman ng mga project na yan ay para sa mga bata, para Tama. ma-discover nila yung mga skills nila. Correct. Kasi tandaan natin ngayon sa job hunting, ang tinitingnan na ng mga employers yung ano bang skills mo. Tama. 'Di ba? Yun yung tinitingnan nila eh. Correct. 'Di ba? Yung ganon. At saka pampatibay ng kalooban yung minsan natatalo. Correct. Sa totoo lang. Okay lang yan. Kabisyo, wag kang mag-alala. Basta ang importante, mapasali mo yung anak mo. Mapapush mo siya na sumali. Correct. Yan. At alam mo, mangyayari din naman dyan sa anak mo. Magiging sugat din ng kabataan niya yan. Diba? Pagdating ng panahon, pag nagkaanak din siya, diba? E-effort din siya ng bongga katulad ng in-effort mo sa kanya kahit wala kayong pera. Okay lang yan. Importante ko minsan yung defeat is magandang motivation din siya. Actually, diba? totoo. So yan yung siguro ang on top of it all, siguro magandang ituro mo dun sa anak mo na anak, ito lang yung resources natin. Yes. Matalo tayo, laban lang. Totoo. Tsaka para pag dumating yung panahon, no regrets. Kasi alam mong itinodo mo, ibinigay mo. At saka na-enjoy yung mag-ina, yung ginagawa. Natandaan Panalo ko, na yan eh. wala na naman yung anak ko dun sa dati niyang school. Pero meron kasi isang project yung anak ko noon na ito na naman, hindi ko talaga siya strength. Ay, nagsishare Ay! ka? Oh my God, it's the first time! Oh my God! It's the first time. Ginugulat mo kami pala. Uy, masanay na kayo kasi nag-change na ako. I'm a changed woman. Nagbago na ako, guys. Nag-share na ako on air. Okay, sige, excited kami. Ano yun? I'm so excited to share to you guys. So again, hindi ko strength yung creative execution. So, nasa utak ko lang. Pero kung paano siya gagawin, hindi ko siya talaga maitawid. So, yung assignment tungkol sa simple machines. So, yung simple machine na parang, ano ba yung pulley or lever? Basta pulley or lever na pinapakita mo na ginagamit sa airport. So, syempre, ang naisip ko dyan ay conveyor. Yan. So, simple machine, yung umiikot na ganyan. So, ang dami ko, bilang nagta-travel kami, alam ko yung parang magiging itsura. So, sa utak ko, may itsura na siya. May kulay, may itsura ng mga luggage, kunyari, na dadaan doon sa conveyor, ganyan. Pero hindi ko talaga alam kung paano gagawin. Hindi ko talaga alam kung paano gagawin. So, eto na. PR. Tinawag ko si Kuya Nick. Sabi ko, Kuya Nick. Si Kuya Nick, nagtatrabaho po dito. Magaling po siya mag-build. Propsman po siya ng digital. Yes, Ayan. propsman ng digital. Sabi ko, Nick, sabi ko, may project si Princess. Hindi ko talaga kaya. Pero pangitan mo lang, ha. Pangitan mo lang, tas eto yung budget ko, ganyan, tapos ganyan. At ang ganda na nagawa niya. In fairness, na-exhibit. Na-exhibit, pero alam namin parehas ni Princess na kami yung nag-conceptualize, pero hindi kami nag-implement. So, technically, kung halimbawa, kung grades-wise, I would say na hindi masyadong deserving yung kung sobrang mataas. Hindi ko matandaan eh. Basta ang alam ko, na-exhibit kasi ang ganda. Pero, nung minsan na gumawa siya ng sarili niya, nagamit, na ganun din na parang pulley, na gumamit lang siya ng papel, na kunwari may sinasalok na tubig. Basta parang kunwari well.
proud na proud kaming dalawa kahit sa totoo lang pag tiningnan mo, ang pangit talaga. Pero binidyo ko talaga, tapos yung sinubmit ko sa teacher na kahit na alam mong hindi talaga siya, kung hindi siya papasa sa standards ko na ganun. Pero dahil pinaghirapan niya, tapos hindi talaga siya nagpatulong, talagang, tapos na-achieve niya yung umikot, yung umangat tas umikot. Wow! Diba? So yung ganun ba? Kanya-kanya ng strength ang importante. Para sa akin din hindi din naman masama na, kunyari ako, pinagawa ko, di ba? Hindi din naman masama ko. Yun lang din para, at ang busy ko, hindi ko kayang gumawa ng conveyor. Ano ba? Kesa wala ma-project yung anak ko, di ba? So, kanya-kanya ng kwento eh. Correct, oo. Yun lang yun. Ang importante kasi yung journey ninyo eh. Yes. Yung conceptualization, yung paano paggawa, yung pagtatawanan nyo. Tama. Yun talaga yung yung kikitain mo dun eh. Yun yung tubo dun sa Totoo. Dun sa activity na yan. Oo, tapos yung mga teachers, alam naman nila yan kung gawa talaga ng estudyante o hindi. Alam talaga nila yan. 'Di ba lalong-lalo na hindi mo maluloko ang isang teacher lalo pa ngayon kunyari English. Gumawa ka ng essay. Alam ng teacher kung paano ka gumawa ng essay versus kung chinat GPT mo or gumamit ka ng AI tool. Alam din nila yan. Correct. Diba? So, hindi, tsaka din may mga AI tools na rin din yung mga teacher to counter-check kung gawa siya ng AI. So, yun, mami, i-enjoy mo lang yung journey. Huwag masyadong it's about you. Correct. It's about your child. Basta importante, ipa-experience mo sa kanya, ipadama mo sa kanya yung support. Tapos siguro kung meron ako isa pang may advice, huwag kayong mag-cramming. So, ibig sabihin, huwag kayong magmadali. Kasi pag nag-cram kayo, halimbawa, bukas na yung submission, tapos ngayon nyo palang gagawin, talaga namang kahit na may pera, ang hirap din talaga makapag-produce. Totoo. Diba? So kapag sabihan mo din yung anak mo, turuan mo rin. O kapag ka merong assignment project na binibigyan ka ng time, magsabi agad. Tama. Minsan din naman kasi yung mga bata, kung kailan 9:30 na, tapos nakabiyahe na kayo buong araw, sa kanya lang sasabihin na wala silang kartolina. Ano Alam ba? na, hugot si Nicole yan. Pero totoo yan. Diba? Nabibuisit din ako sa anak ko. Totoo. Bili ako ng kailan? Bukas. Gabi na. Diba? Ang system pa dito, Jex, ginagawa ng mga kabataan, yung nasa mall na kayo. Nasa mall na kayo kanina eh. Tapos pag-uwi nyo sa bahay. Sa kanya lang sasabihin na kailangan mo, pambihira. Diba? Pero these are still part of the stories ninyong dalawa. Diba? Ibig sabihin, mga part of growing up, yung lessons that you will learn along the way. Diba? Ganun lang yun. Basta wag magpapaape, mami. Tama. Wag ka magpapape. Wag feeling na bully or naape porque walang pera. Gamitin ang creativity. Go, Tama. go, go! Oras natin! 12:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!